guys, kapag gusto nyong magpasabay, magpapadala kami. Hey everyone! Welcome back to another vlog. So today guys, ay nandito kami sa Nebraska Crossing and alam mo na kung nandito kami. We're here to... Ay! Gising na banining ko! We are here to shop ng konti lang. Kailangan ni Mac ng sapatos niya. Nagtingin na... Kahapon kasi nasa Suffolk kami, diba? Nag-Empire Mall kami. Pero hindi kami naghanap ng shoes niya kasi may gusto siyang shoes. Tapos may gusto rin akong bag na nakita ko sa Target na suot ng babae. Hindi ko mahanap online, kaya dito kami nagpunta. Tapos wala din sa Empire Mall, sa lahat ng mga pinuntahan namin na mga store, wala doon. Hi, anak! So, samahan nyo kami today guys na mamili lang, konti lang naman. Tsaka kakain lang. Ang tagal ng biyahe namin, 3 hours para lang dito! Oh my gosh! Let's go na! Lalabas na kami ng... Ay! Yung door dahil sasarahan na kami. Mishi Beng Beng! Ka-headband na yung Mishi Beng Beng para maitago yung kinalumot niya. Naka-carrier ako na naman ang taga-tulak ng stroller namin na bag ang dala. Mishi Beng Beng. Pink na pink ka ngayon ah. Yung pantalon mo lang ang brown. Jesus! Mainit dito no. Summer na summer pa rin dito. Grabe. Unlike sa Supers kanina, ang lamig. Nagtatrabaho na. Nagtatrabaho na lang ako para sa Nike ni Mishi. Bakit? Tanggalin mo muna yan. Diyan na tama. Kami magdadance ka. Ang arte-arte nyo. Nandun na yung thank you. Have a good one. Yung parang kay Lala mo. Bye. To look for the great travel and take a bird escape. This does us all to give us nourishment in our body. Ang dami na ng serving dito. Yung siya tapos, it's fine naman. Kalimutan mong itik yung gamot ko kaninang pamain tayo. Ay, ano ba yan? Laway! Ay, ano ba yan? Laway! Tingnan mo na dito. Wow! Sarap. Alalaway mo naman ako. Ano? Alalaway mo, Chumi. Huwag mo na lang, Dirap. Huwag mo na lang, Dirap. Ayaw yung gasa mo ang gusto. Kaya baka mo yun. Dirap na lang. Dirap na lang. Ayaw. Gasa ang gusto. Tapos na akong kain. May energy na akong mag-shopping. Nabusog ako dun ah. Grabe, buti na lang. Alam mo kung anong susunod? Ano? Kayo ah, kayong mag-ama. Ay, pang winter na ng Crocs nila dati. Parang ito yung sinukat ko dati eh. Ito yung clearance nila. Buy 2, get 2 free man. Pwede na. Mag-shorts tsaka t-shirts lang naman to. Yan. Pang bahay. Ngayong winter. Sakto sa kanya. Donkey has the best personality. Buy 8, get 5 free. It's a nice deal. If you need help. Baby donut. Pizza. Ano kimchi? Pizza. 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 Pictures of food.
Ikaw na ang naka-Crocs, baby donut. Ang cute pa man din nito. Oh. Lagay na lang ata natin. Sige, lagay mo na lang. Ang balin. Uy. Pero parang maliit pa din siya. Kasya kaya? Kasya naman. Let's try. Ang balin, nalawa. Binky. Ganun pa yung Kasi bottom. ang camera. Mayroon siyang strap like this. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Na parang kaming nahanap ng sapatos nila. Nakabili na kami ng mga hindi namin dapat bilhin, pero yun yung pinunta namin dito. Hala! Slipper! Mishi! Nahulog na naman yung gusto. Totoo. Yan, parang mas maganda yan. Kasi medyo mas formal siya konti. Bakit Oxford shoes? Lagi-tigas ito. Baka nito yung sukat mo ng kasal natin. Ang mura naman ng sapatos nila dito. Mukhang tsachamba na naman si daddy mo. Maganda rin yan. Parang feeling ko magagamit mo yan. Lagi. Yung mga long sleeve din sila dito, daddy. Pero ito yung mga panloob. Siyempre naman. Grabe ka naman. Kani Steve Madden. Oh, it's like more on girls. Ano naman? Good, how are you? Hindi na ako magsusus ng ganun kataas. Hindi na kaya. Yan na, daddy, oh. Sige, ipalas mo, ah. Anong medyas mo pag ganyan ang ano mo? Kita yung skin. Kita damot na sizes na gamin. Naglulukuhan na naman tayo. Pag mga ganito yung shoes, dapat ano na lang, isang appointment na lang yung pupuntahan ko. Hindi na kaya ng paa ko yan. Yung tsinelas ko to eh. Magkano kaya to? Magkano kaya dito? Hi. Maganda rin naman yan. Yung parang gray. Parang sasakto siya dun sa blue na long sleeves mo. Ba't may ganito na rin pala silang mga Levi's? Yung mga ganitong tela? Hindi na lang sila maong. Tanggal yung hands. Uy, Zul, nakakapot manan. Nakakapit ka na naman. Ha? Nakakapit ka na naman. Nagatin na natin na. Kami na. Oh, yun na yun. Sige, mag-stand up ka na lang. Bakit? Looks familiar? Looks traumatic? Dito ka tumain na hanggang sa likod mo eh. It's okay. Saan side? Dito? Alright. Left po. Pwede ka malikod ka. Anong sabi niya? Nasa mundo may ganito na. Oo nga, pati yung stroller, no? Yung sabi nung nakakita sa atin na na from car seat na naging stroller, sabi niya. How I wish during our times may ganyan na. Mas mahal pa yung GB sa chinelas ko. Slippers! I got my first Crocs.
ba naman yan, Mishi? Hinuhulog mo naman lagi. Ano? Huwag ka naman kinalas. Ginagawa mo namang Peter. Tinatanggal niya kasi. Puntayin na lang natin yung galing Pilipinas na mga ano mo, Elsa. Pwede pa yung magamit. Pwede pa niya. Ito yung smallest nila. Anong C2, C3? Size for yung pack. Ang galing mag-ano, sales stock ng lalaking yun. Lima lang sana na G-Bets yung bibilhin ko. Mag-8 ka lang kasi 5 yung free. Ganyan-ganyan siya. Tapos these are included as well. Ganyan. Mishi, bang, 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 bang. Ha, ha. Hala. Thank you. Yung gilasang milk tea. Gilasang milkshake. Ang laki naman nito. Ito ang milk tea. You want milk? You want milk? Hala, tulog na naman. Yung kapapila. Babangot ata dito tinamayangan. Hello, Mishi Bang Bang. I'm Gerard. Hold mo ah. Ano sinasabi mo? Abababa. Ano pong binili po ni Mishi Bang Bang? Ay, susong arte-arte. Ay, sus na arte-arte na naman na cry niya. Grabe naman, yung maarte na naman cry niya. Say mama. Say mama. Mama, mama, mama. Mama, mama, mama. Ano nga, ate? Mama, ha? Anong sabi mo? Mama, mama, mama. Ababa? Diyan ka na. Ababa. Abuma. Sino ang bumili ng pink na slippers? Si Mishi Bang Bang. Nasa sale stock si daddy niyo. Nasa sale stock si daddy mo na. Ababa. Sus. Wow, butterfly. Ay, sus ako. Sasalita. Ano pa? Papa, papa, papa. Papa pa. Papa pa lang. Papa pa lang. Hey everyone! So, andito na po kami sa bahay and gagawa lang ako ng haul para may idea kayo kung... Ay, hindi ko pala alam magkano yung presyo para may idea kayo magkano yung mga presyo. Pero, nung kasi sa pinuntahan namin ay place siya for outlet stores. So, kaya doon kami laging pumupunta kasi talagang mas mura siya. Tas, sobrang daming sale. Yung iba hindi namin na-expect na ganun siya kamura. Pero, may mga stores, may store din kami na nabudol talaga kami. So, we got here one bag of Crocs na dito kami nabudol. Expect namin parang 100 plus lang yung babayaran. 200 plus yung binayaran namin. So, buy 2, get 2 free siya. So, dalawa kami ni Mac. So, ito yung, doon kasi siya sa clearance. So, ang problema sa clearance,
pag wala ng size, wala na talaga, ganun. So, eto, kay Mac, green na yung nakuha niya instead na yung blue na ganito. Na, ba't mo binili to pang dito mo lang. Paglalabas lang tayo. Pero green talaga. Wala nang blue. Kasi wala nang blue. So, mag-green talaga siya. Tapos, ang tingkad pa ng green niya. Ito yung parang nakita natin sa Shields, di ba? Oo, yan yung pamigay. Ito naman, parang ano naman siya. Parang mas maganda to. Parang, hindi naman siya bagong labas, pero hindi siya yung usual na mga nakikita nating Crocs na ganito. Ayan. Tapos, maganda yung cushion nito. Bagay to sa backpack mo, Daddy. Yung Daddy backpack mo. And then, for me naman is this one. Hindi sana ako bibili ng mga ganito. Kasi ayoko talaga ng bulky na chinelas. Kasi parang hindi siya nakaka-sexy ng paa. Pero inisip ko na lang, ito yung slipper ko dito sa loob ng bahay. Kasi, mas okay siya. Yung Nike kasi na pinang-slippers ko dito sa bahay. Though, lightweight naman siya. May konting cushion din naman siya. Yung kasing ganito niya, para siyang, paano ba yun? Yung parang foam. So, kapag nababasa, kailangan ko pa siyang ipa-dry. Unlike ito, pag mabasa ko man siya, kunyari galing akong shower, tapos susuot ko siya, madali lang siyang ma-dry. So, ito, maganda din yung cushion niya. So, I got this one. Tapos, ito naman ay yung sa akin na shoes. So, parang glitter siya. May pink sila na ganito, may gold, parang ganun. Pero, at saka may purple. Yung purple, parang sa chinelas yun ni Baby ni Ate Princess. So, ito na lang daw, sabi ni Mac. Muntik pang ganito yung kinuha niya. Sabi ko, wag na lang. Kasi nung sinuot niya, para namang, parang hindi pang lalaki. So, dapat wala na to, no? Dapat zero na to, no? Dapat zero, yeah. Dapat ito na lang. Tapos 100 plus Yung lang highest, dapat. yung highest na dalawa yung dapat yung babayaran. Para kaming nabudol. Kwentahin mo yung... Pero hindi kasi lahat yan. 25% off niya. Hindi Each item. Each item para 100% yung off mo. Iba yung buy to get free. Free nga siya, di ba? Huwag mo na sumasama yung loob ko. Sana in-explain mo sa akin kanina yun. Kaya mo na. Tapos, na sales stock ang Daddy. Napabili siya ng Crocs. Iniwan na namin yung box nito. Nakabox pa talaga siya kasi parang pang-gift siya. Kasi pinasuot na namin kay Mishi. Tapos, bumili din ako ng Jibbits niya. So, yung Jibbits niya is ito, flower. Tapos, donut. Kasi nga siya si Baby Donut. Pinaglihi sa donut. And then, letter M. Ayan. And then, eto naman, nagkamali ako dito. Lilipat ko na lang siguro dun sa slipper ko. Ano naman to? Shell. Clam siya, tapos may pearl siya pag mag-open. Ganyan. Ito namang mga ganito, Jibbits niya is buy 8, free na 5. So, eto. Kumuha ko ng ganito ko, ilalagay ko siya. Ano to ilalagay? Dito. Dito. Ganyan. Para hindi talaga siya yung pang-outer. Parang pang-fancy-fancy lang talaga siya na ano. So, dalawa yun. Ay, hindi ko pinakita. Ayan, ganyan siya. So, pa-pearl-pearl siyang ganyan. Tapos, ito yung akin. May letter M. Tapos, ito. Then, yung butterfly na ganyan. Tapos, kay Mac naman is meron din siyang letter M. Tapos, NBA. Sakto to sa kulay green mo, Daddy. Tapos, puro pagkain sa kanya. Kimchi! Tapos, pizza! Kasi yung 49.27 na lang siya. Tapos yung 59 naging 32 na lang. Tapos yung 54 naging 30. Tapos yung 44 naging 24. Tama! Ay, makakatulog na ako ng matiwasa. Tama, Daddy. Wag mo na akong anuhin. Sasama yung loob ko. Tama ka. Tapos pumunta kaming Levi's kasi kailangan niya ng pantalon, chino na ganito. Tapos naka-sale din sila. So if you buy 2 or more, ang isang pantalon na lang is 49 instead of 75? 77? So nandun na siya sa checkout. Tapos sinabi ng babae, do you wanna get one more para 49 each na lang? Bumili na siya ng ganitong kulay at saka ganito. Nung nagja-check out siya, nagtitingin-tingin ako, meron silang sale, end of season sale
So, meron naman akong size ng shorts. So, ito lang yung mga tipong shorts na, alam mo yung kapag nagmamadali kang lumabas, though palamig na. So, at least may short lang ako ba na dito sa bahay or kapag nag-summer, ganun. So, ganito siya. Ayan. Perfect lang yung length na gusto ko. Kasi ayoko na ngayon ng mga very short shorts. Lalo na kasi syempre galaw-galaw ako. Nandiyan si Mishi, ganun. So, yun. Original price is $49.50. Tapos, naging $19.98. Tapos, naging $9.98 na lang kasi end of season sale nila. Pero dahil nag-register ako sa Levi's, ang nangyari ay mayroon pa akong 20% off. So, naging $7 na lang siya. $7.19. And then, yung pinuntahan talaga din namin ng isang reason is yung nakita ko na bag na gamit ng babae sa Target kahapon na hindi ako makatulog. This is like, anong tawag mo doon? Impulsive buying na sinuportahan naman nung isa. Ouch, ouch, ouch. So, ito talaga yung pinunta ko doon. Pero hindi ito yun. Kasi yung nakita kong suot ng babae, meron talaga siyang pang shoulder bag, tas may extra na crossbody bag. So, ito naman ay na-adjust naman ito. Pwede siyang gawing shoulder bag, which is snap-snap lang siya. Ayan. So, very easy naman na i-adjust. Ayan. Pag naging shoulder bag na siya. Pero malaki pa rin siya. Ayan. Pero mas ginagamit ko siya ng crossbody bag. Yung gusto ko yung ganitong leather, yung hindi mo alalahanin ba na masisira, magagasgas, ganun. Tapos, madami siyang nakakarga. Nandito na yung cellphone, wallet, camera, at mga gamit ni Mishi. May bib, may headband, may binky. Ginamit ko na kasi ito kanina kasi nga kailangan ko na ng malaking bag. So, ito na. So, tapos, pagpasok namin, wala kasing nag-a-assist sa amin. Napatingin-tingin na lang ako kasi busy sila. Nakita ko to, para siyang yung Chanel na para siyang Coach. Actually, may nakita kaming Coach kahapon na hindi kasi outlet doon. 495 yun sa Coach dito sa Sioux Falls. Tapos sabi ko, ang ganda niya. Pero mas maliit kaysa dito, parang 3/4 size lang siya. Eh, ang gusto ko nga, yung mga karga niya, yung mga ano. So, pagkatingin ko na to, tinanay ko lahat ng gamit ng bag ko. Transfer ko dito, nagkasya siya. Yun nga lang, ito yung medyo gasgasin kasi ito na leather. Tsaka dapat hindi humid. So, pwede siyang crossbody bag. Ganon. And, pwede din siyang ganyan. Tapos, mas mura pa to compared dito. Tapos, sabi ko, ay, parang nag-iisip muna ako kung anong gusto ko. Tapos, sabi ni Ma, kunin mo na lang silang dalawa. Ay, nag-yes na ako agad, sis. Minsan lang magsasabi na kunin mo silang dalawa. Tapos, sabi ko anong tawag sa kanila? Sales SA? Parang ganon. I'm gonna get this too. Sabi ko ganon. Right away. Tapos, ang bilis lang ng transaction namin. Tapos, sabi niya, oh, how I love supportive husband. And then, we went to Michael Kors kasi nag-offer po si Sir na bilhan daw ng bag si Mudra Health kasi hindi niya nabilhan nung pumunta dito. So, sakto magkikita kami ng sister ko next week. Pupunta kaming Washington next week. Pupunta din siya doon. So, bumili na kami ng bag. Ang gusto lang niya ay sling bag daw ng Michael Kors na parang yung dating bag niya. So, yung tela nun, yung leather nun, ay parang yung leather ng bag ko. Yung mga ano lang ba, yung soft leather lang siya. So, yun. Ay, hindi ko na ito bubuksan. Pero maganda pa man din. Should I show them what we got for mother? So, ito yun sa kanya. Crossbody. May compartment siya dyan. May compartment din dito. Tapos, may zipper sa gitna. So, yung ganun lang. Yan. Yung ganyan lang na tipo ng bag. And then, bumalik kami sa MK to buy something. Kasi nung nasa Levi's kami, nahihirapan si Mac sa mga cards niya. So, bumili siya ng card holder niya. Ay, maganda tong Sargodium. Pwede kong pangpaglagyan to ng cash. Na konti. Pero card lang talaga siya. Tapos, mas madami na siyang cards. Pero medyo pahaba nga lang kasi. Ito yung may MK. Yung wallet ko din, yung Coach. Parang CCC din ata yun, no? And then, last but not the least, yung may pinakamahirap namin, kasi mapili si Sir. Pumunta kami sa, ano pang pangalan to?
Johnston and Murphy na store ng mga shoes. Mura lang din pala dun kasi madami din silang sale. So, kumuha siya ng, ano nang tawag sa ganito? Loafers ba to? Na suede. Ayan, na brown. Brown, suede. Magkano bili mo? 69 ata. 60 something. Mura, no? May warranty yun. May warranty din yung bag ko ng Kate Spade. 1 year. 1 year. No, grabe. Anong lahi kaya yung lalaki doon? Pogi. Asian, no? Parang Japanese. Yung Korean. nag-assist sa'yo. Korean yun? Ay, opa. Pogi siya. Opa. Ang bait pa ni Kuya. Opa. Pero let us know, guys, kapag gusto nyong magpasabay, magpapadala kami for next year, early next year, darating sa Pilipinas. Yarn! Kung makapag-antay ba kayo at magsisale naman sa Christmas, let me know down below. Ayan. So, at least, no, papag-iipunan nyo pa yung pambayad. So, yun lang. Kasi ngayon, hindi na kami masyadong pumasok. Pumasok kami H&M, pero wala akong bet na pasok sa budget ko. Hindi na kami pumasok sa mga ibang stores. Hindi kagaya dati na pinasok namin halos lahat. So, happy naman ako sa purchase namin. Very happy ako. So, yun lang guys for this vlog. I hope you enjoyed watching this one. And I hope it will inspire you to push your dream na pumunta dito. May nag-comment na sa, sa isang video ko na ganito, na nagpunta din kaming Nebraska ata, yun eh. Sabi niya parang, yan yung masaya dyan sa US kasi kahit may inflation, sabi niya gano'n. Yeah, may inflation din naman. Pero, hindi mo kasi, ramdam mo siya kung iisipin mo yung presyo. Pero at least kasi hindi mo masyadong ramdam. Kung nurse ka ha, kasi yung sweldo mo naman eh, medyo umaano naman siya sa ano nang bilihin. So, okay naman siya. For us, dito sa area namin yun. But I don't know sa ibang states, ganun, kung ano naman yung sitwasyon nila. I can only speak here. And right now, si Mac lang yung nag-work sa amin. So, yun. Siya bahala sa lahat ng bills. Ako bahala kay Mishi. At sa pagkain. Push your dreams. Huwag panghinaan ng loob kahit na nagre-retro or hindi nag-move yung visa bulletin. So, kaya yan. Basta, kahit man, baka pagdating nyo dito, ano pa kayo, Dior, LV, ganun, Chanel, diba? Kayang-kaya nyo yan. Kami kasi guys, hindi kami masyadong, hindi pa kami ganun sa level na yun. Hindi pa kami nasa Chanel level. Malay mo, right time. Pag, mas malaki na yung offer ni sir. So, yun lang po. Thank you so much everyone for watching our vlog. If you haven't followed me on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And I'll see you guys on our next one. Bye! Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you